payat yung nga maamuan, pakabuklan tingkataran. First class municipality, dito'y probinsya di Cagayan. Halos tula masarakan, karubamihan kalaking bagaw. Basta meteng kilalo, keniti lasang. Magsa kami nga kaadwan, sagsagupen na barangay. Isuti abra gigikan, barakawit basaw barawidan. Barbarik ken kay bangatan, isip na kay pas ngaya ka lugar. Di tama masarakan, nabibinta sa milidan. Doon pa'y barbarangay, San Carlos ken Cumao, Santa Ana Ganadungan, Ulit gising ken Kabitigan, Barangay Bueng, Barangay Langgan, Nasiping Kabayo, Nagadutuan, Kaluan Basit, Kaluagan Dakel, Dumunel, Adyendo, Magpuno ken Sano, ay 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 Kabisayan Sur, Kabisayan Norte, ay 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 Piña Este, Piña Oeste, ay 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 DJ Terminal di Kapitasan siyempre, tadi tama masarakan, public market di Nabagkayan, kapay nagbagati, si Balagaw Norte, Balagaw Sur, Tubungan Oeste, Niwagaken, Tubungan Este, Santa Maria, San Vicente, Elisaga, Pulik, Tatiki, Tagumay, Lapugan, Taligan, Tanglagan, Ken Bruce Point, Kadaywan, Gataran, ay Salang Sur, Kasikalan Norte, ay Centro Sur, Centro Norte, ay Poblasyon di Kapitasan siyempre, tadi tama masarakan, munisipyo di Gataran. Imatulak, pagkabuklan di Gataran.